Usok no ni ako sa City Mall ko man no. Ako nang dawat kay sa ako pangadyo. Ako ikaw sa Jollibee ko man, sulod ako sa City Mall ko man. Yes mga kagusok. Guys mga kagusok no, dari kami sa City Mall. Graduate naman ko. Pasok ko dito sa City Mall. Good mga kagusok, ako mga 2027. 2027, 2018, 2020. yes mga kagusok. Paano? Ako na dawat gayon na tag-Jollibee na. Magkikaon na dito sa Jollibee. Naisa ka pa na still Kulo order. May drinks. May price na ba? Wala. First, what's the serve? Chinese mo no? Where is it? Tago ko sila. Patago ko lang ang busa. Yes guys, salamat sa nagkatagal ng mga sisiyo. Mga kaon na galuto ng Jollibee. Salamat. Ayun mga kagusok ng kanapat sa piso. Kaya lang kabagat. Bakit? Kabagat? Kabagat? Ay, asakay. Yes mga kagusok. Hello. Sakpan. Yes mga kagusok. Para mga kaslit. Mag-enjoy kami. Yay! Mag-enjoy kami. Ako atas ni... Nito. Lalawang kasi. Ano mo mo? Honor. Manganta kami kuman kagusok kay celebration naman kuman. Ay, happy moment. Singer dyan! Singer dyan! Singer! Yes mga kagusok, dari na kadyo to ang Jollibee. Jollibee gikan sa mga katawan sa Surigao na pinangga kadyo ko no. Na katagan nga doon ko bisan ginamay mga sinsiyo, naabot gapon og 200 kapin. Salamat sa mga buotan mga tao nagatag sa ako. Kung dili kamo, di ko makakaon ng Jollibee. Thank you so much guys. Thank you so much mga kagusok. Thank you for watching. Maraming salamat po sa inyong lahat. Maraming po.